Hi! We are now here in Boracay. At nagkakaroon na ng mga photoshoot at mga pa-expose na ng swimsuit. Mga bags. Mag-pose na tayo. Ay, ikaw na yung kuhan? Dami naman niya. Pictorial pala ito. With a photographer. Outfit. Lalaki muna po. Lalaki na siya. Nabakap yung bakit nag-itlog at saka yung food. Pinagpala ka dyan. Walang foam mo. Taray turista. Oh. And si Zamara at si Oyong. Pose ba? Oh. Yes, I don't know kung Rosalie Ore. May pa-photoshoot na din si Marian. With our photographer Melmar Vlog. Sa Scarlett naman. Wow, heartthrob! Wow! Oh. Taray, lalaki. Uy! Uy! Wow, hard! Pa-hard. Ah. Ayan. Ito naman ang cameraman. Ang photoshoot. Hala. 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 Ano yan? Ipachicharon. mga walk-in lang din kayo? Dito lang din kayo? Dito lang kayo? O, diba? Ay, ilong ka kagali. Di po, tama. Thank you, Dan. Talk. Oh, another. Oh. Nauso din kayo. Photoshoot pa. Ito maligo.
DJ.